Sa loob ng box ni Umidigi A7 Pro, meron tayong makikitang libreng case na kung saan hindi lang ito basta-basta case. Meron itong texture na leather, kaya medyo premium yung kanyang feel. At meron din itong kasamang 10 watts na fast charging. Again, mas mabilis to sa 5 watts. Okay na to. And meron siyang kasamang USB Type-C na cable. Guys, matutuwa kayo sa build quality ng Umidigi A7 Pro dahil front and back is 2.5D glass na siya, guys. And walang sinabi dito sa website nila na protected to ng Corning Gorilla Glass, pero again 2.5D glass to, but not sure kung scratch resistant to, pero suotin nyo na lang yung libreng case nito para sure. At yung frame ni Umidigi A7 Pro is not a plastic, metal yung frame nito, guys, kaya sobrang sulit. Kita nyo naman, guys. Build quality pa lang, di na tayo tinipid ni Umidigi. Worth it agad yung pera natin. Build quality pa lang. At tignan naman natin yung specs ng camera ni Umidigi A7 Pro. So meron itong macro camera na 5 megapixels at 16 megapixels ultra wide angle camera na merong 120 degrees na field of view. At ang kanyang main camera na 16 megapixels na f1.8 aperture. At depth camera na 5 megapixels. So meron itong 6.3 inches Full HD 19.5:9 aspect ratio na LTPS display. Na meron itong 4GB of RAM at 64GB of internal storage, at meron itong second variant na 4GB of RAM and 128GB of internal storage, at meron na rin itong Type-C port. Stock Android na rin siya, guys. At meron itong 4150 mAh na high capacity battery na kaya daw tumagal ng 2 araw. At meron itong dual SIM plus dedicated micro SD card slot. So ang kanyang CPU is powered by MediaTek Helio P23 clocked at 2.0 GHz at GPU na ARM Mali G71. At ito, guys, yung bigat ni Umidigi A7 Pro. Meron siyang bigat na 208 grams. So mabigat siya, guys.
At isa sa mga features na nagustuhan ko sa Umidigi A7 Pro ay pwede mong gawing internal storage ang inyong SD card. So may choice ka rin mamili kung gusto mong gawing internal storage ang SD card mo o gawing storage device lang. At itong si Umidigi A7 Pro ay meron thickness na 8.5mm. Medyo mataba rin yung feel sa kamay at medyo slippery dahil gawa nga sa metal ang kanyang frame. At meron tayong score na 102,304. Again, not bad for a budget smartphone. So subukan naman natin ngayon mag-game test.
So ito guys yung front facing camera. So check nyo na lang no, kung maganda ba. Medyo nakakasilaw dito no. Liwanag dito. So ayan, check nyo kung okay yung white balance. Tsaka yung exposure ng camera kung balance ba. So ayan no, nakakasilaw. So para sa akin okay naman no. Malinaw naman pero medyo naglalag yung video. Pero okay naman. Ayan, good for vlogging. Let's go. So ito, indoor shots naman tayo ng video. Front facing camera. So 16 megapixel to no. At talagang napakalinaw. No joke. So zoom natin. Ayan. Kasama yan sa features nito. May 2 times digital zoom to. So yun, napakaangas no. Ayan, malinaw naman. So indoor ano siya no. Test natin indoor. So ayun guys. Ano sa tingin nyo? Okay ba? Para sa akin, good for vlogging to. Thumbs up. So what's up guys, nagbabalik na tayo ulit no. At 3 araw na sa akin to since ni-review ko tong cellphone na to. At meron na nakikita ang minor issue. Pero may nakita akong issue dito no. At ewan ko kung major to sa iba, pero para sa akin medyo major siya no. Pero ito na nga. So makikita nyo dito is meron tayong 3 buttons. So ito yung volume rocker at ito yung power button. Nung ginagamit ko to, akala ko ito yung volume down na button, pero power pala. So expect nyo mapipindot nyo to no. Akala ko pa rin hanggang ngayon volume down to. So ayun lang naman. At ito yung power button. Medyo may gap kasi yung placement ng kanilang volume rocker. So sana tinaas na lang tong volume down button para hindi natin to mapindot. Yeesh. So ayun lang naman yung complaints ko no. Aside from that, okay na lahat. At itong Umidigi A7 Pro is merong fingerprint sensor sa likod. So hindi siya ganun kabilis. Tignan nyo. Off ko. Bam. Isa pa. Ayan. May delay siya guys konti. Pero pag naka-on yung display nyo, tapos fingerprint, unlock agad. So ayun yung downside nitong Umidigi. Pagdating sa fingerprint, medyo mabagal. Pero hindi naman siya nag-e-error no. Pag ginagamit ko madalas. Usually accurate siya all the time. At isang downside rin nito no is itong mono speaker niya. Medyo kulang sa bass tapos hindi ganun ka-crisp yung tunog no. Pero okay naman. Medyo tunog lata para sa akin. Na-spoil siguro ako ng speakers sa iPhone 6. Pero okay na rin naman. Tsaka yung nagustuhan ko naman dito is kunwari magde-drums ka. Ayan. Walang delay yan guys. Di naman sa wala. Lahat naman ng bagay may delay pero medyo instant na rin. Ito yung tunog niya guys oh. Ito yung sa kick or bass. Snare. Ito yung snare. Tapat ko lang So walang masyadong tono. Pero again, pwede na rin. And bago ko nga pala makalimutan yung isang bagay, medyo hindi ko nagustuhan yung earphone quality nito pag magsa-sound test ka, no? Kasi nagsuot ako ng earphones and parang kabilang side lang yung may tunog. Tapos dito medyo mahina na sa kabilang side. So, hindi ko medyo nagustuhan yun. At may options naman sila doon, pwede mong baguhin sa my settings. Dito nyo yung pwede baguhin guys, teka lang. So, punta kayo dito sa napindot ko na naman, tingnan niya, issue. So madali nga lang talaga siya mapindot guys, no? Ayun yung issue talaga. So punta tayo dito sa accessibilities. Tapos dito sa ayan. So dito nyo na lang i-adjust yung sa earphones, no? Para alam nyo na, ma-adjust na kung anong gusto nyo. Kasi sa akin wala akong mahanap na settings kung ano yung babagay sa akin dito. So hindi ko talaga nagustuhan yung earphone quality. At bago ko makalimutan, meron kayong dalawang kulay na pwedeng pagpilian, ang Cosmic Black at ang Ocean Blue. At mabibili nyo to sa halagang 5,750 pesos. 6,489 naman para sa 128GB na variant.
And I forgot to mention na 16 megapixels na rin yung front-facing camera ni Umidigi A7 Pro. At kung may katanungan ka, huwag ka maya mag-comment. Please like, comment, and subscribe. Peace!